Mga katropa, huwag niyong kalimutang suporta na aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpawiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Okay mga katropa, welcome back at sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng isang klase na alarm na maporma itong alarm nito ay ito yung ay ito mga katropa yung motorcycle recognition system. Nabili ng customer to sa Lazada sa online. So para pa, 500 plus lang to mga katropa, 500 pesos. So ang pangalan nito, ito tinuturo ng customer ay yung RFID. So ang ibig sabihin ng RFID mga katropa, Pakigagol na lang mga tropa kasi hindi ko rin alam yan. Hindi <laughs> ko <laughs> <laughs> alam yan. So, ito na lang. Basta ituturo ko sa inyo kung paano i-wearing to. Yung RF, hindi ko alam yan. So, ito yung laman niya mga katropa. Meron kang dalawang chips. So, itong chips na to ay kanya-kanya ng frequency katulad ng 2 alarm. So, hindi rin pwedeng gamitin sa iba. Meron siyang personal na frequency. Meron siyang speaker mga katropa. Ayan. May laman siyang speakers para pang-alarm. At meron siyang balas katulad ng 2 alarm sim lang din siya ng yung balas niya. At meron siyang itong importante, yung ating sensor pad. Diyan natin isaswipe, swipe yung kulay blue na chips na nakikita yan. Diyan natin siya sa swipe. So ito yung motorcycle recognition system o yung RF ID. Yan. So bubuksan muna natin itong harapan para mailatag natin yung wiring niya at masabi ko na rin sa inyo yung paano i-wiring. So ito na, nabuksan na natin yung kanyang harapan ng Inmax ang gagalawin lang natin dito ay yung wire na galing ng ignition switch ito, so sa Yamaha o sa Inmax, meron tayong dalawang wire merong light brown ito, sa kanyang susian yung sa susian lang ang gagalawin mga katropa ha? meron tayong light brown, ay yung ating accessories wire Ayan. at meron tayong red wire ito naman yung main supply natin na galing ng battery yan tapos ito naman yung ating uh, sakit ng alarm. Tinanggal ko muna yung alarm natin, yung sakit muna. So nag-split tayo ng wire dito sa kabilang side. Meron tayong isang wire na hiniwalay. Ito yung ating black wire. O ito yung nagsisilbing ground natin. Okay? Next natin mga katropa. Meron tayong ditong sa kabilang side. Meron tayong gray, pink, orange at red wire. Yan. Magkakasama silang apat dyan sa isang bundle na yan. Okay, unahin muna natin itong red wire mga katropa Ito yung ating positive ng alarm Unahin muna natin to. Itong red wire, ikakabit natin dito sa red wire ng galing ng ignition ng susian Okay, dyan yung ikabit Yung red wire ng alarm Dyan natin ilalagay sa ating main supply O red to red lang Yan, red to red wire lang tayo Yan, so ito na yung ating red wire na ikabit na natin Okay, yan, nilagay natin sa red wire din. Okay, next natin mga katropa, dito naman tayo sa uh, kabilang side ng kabilang wire ng ating susian. Meron tayong light brown. So tatanggalin niyo 'yan. Paghihiwalay niyo. So dalawa na ang light brown natin. Light brown papuntang accessories wire o papuntang wiring ng ating motor. At meron din tayong light brown na isa pa ito yung karugtong niya papuntang susian naman to yan napaka importante to ito yung papuntang susian yan okay next natin sa mga wire itong orange wire yan tsaka yung ating pink wire yan yung orange wire tsaka, tsaka pink wire pagsasamahin natin to at ilalagay natin sa light brown papuntang susian. Papuntang susian mga katropa, yung light brown na. Yan, yung orange wire at pink wire ilalagay natin ng papuntang susian, papuntang ignition key. Okay? Yan, diyan natin ilalagay itong dalawang to, yung orange at pink, papunta ng susian. Okay, so nilagay na natin yung orange at pink wire ito papuntang susian mga katropa dun, dun, yung ilalagay papuntang, papuntang susian yan para iwas pagkakamali tayo next natin itong gray wire ng ating alarm itong gray wire ng alarm ilalagay naman natin dito sa light brown papunta ng mga accessories wire o papuntang motor natin papuntang harness wire dito sa light brown natin ilagay itong kulay gray ng alarm Okay, so ito na yung gray ng alarm natin. Nilagyan na natin dito sa light brown. Ay, light, oh, light brown nga. Nilagyan na natin. Ayan. Papuntang accessories wire. Okay. Nakita nyo? Ayan. Tapos ito papuntang susian yan. Ito papuntang accessories wire. So, ayun yung dalawang light brown natin. Next natin mga katropa, itong black wire. Ito yung ating ground ng alarm. Yung black wire, ilalagay natin sa black wire din ng motor dito So ito yung ginawa na ng unang gumawa, naglagay na siya ng ng wire dito. Ikinabit niya dito sa black wire ng park light. Yan. So ang gagawin ko, dito ko na rin ikakabit yung ating black wire ng alarm kasi kinuha naman na kinuha naman ng unang gumawa o unang nagwiring dito, dito naman siya kumuha sa black wire. O pwede niyo ring ilagay diyan sa black wire ng park light, walang problema. Walang kaso doon. So ako ilalagay ko yung black wire dito so nilagay ko na yung black wire sa ating ground o black to black tayo mga katropa black wire to black wire tapos ito na yung ating mga uh, balas, speaker ayan, so pwede na, na natin linisin at ipuesto na natin kung saan gusto nyo ipuesto so ito na mga katropa, nakapuesto na yung ating balas nakadikit naka siya dyan, mayroon siyang sticker sa balas, mayroon siyang ekstra ground so i-body ground nyo na lang yan tapos ito yung kanyang sensor pad. Yan, dyan isaswipe yung ating chips. Or, bahala kayo kung saan nyo ilalagay yung, ilalagay yung sensor pad. Basta yung alam nyo at maabot, na, maabot nyo. Hindi kayo mahirapan. So, dyan ko po yung sensor pad natin. Para dyan natin isaswipe sa likod naman yan. Okay? Tapos dito naman, uh, dito na, ito nga yung sensor pad pala niya mga katropa. Bahala na kayo kung saan nyo pala ilalagay, ilalagay yan kayo nang pumuesto niyan. Tapos dito naman yung kanyang speaker. Yan, uh, nakadikit din, din, siya dyan. Parang speaker lang yan na be alam. Tapos sensor pa dyan. Bahala na kayo kung saan nilalaga yan. Yan, okay? So, ayan mga katropa. Uh, ibalik na natin yung mga dapat ibalik. At itesting na natin. At ipapaliwanag na ko sa inyo kung paano gamitin ito. Okay, so naibalik na natin yung lahat ng dapat ibalik. I-demo -de ko na lang sa inyo kung paano gamitin o paano ang function ng ating alarm. So, unang-una, uh, kahit bago, bagong mo, bago mo, bago mo siya isusi, kailangan mo munang iswipe itong ating ID. ID card natin o chips natin. Iswipe mo to bago mo isusi. Iswipe mo muna siya dito sa sensor pad natin. Dito natin nilagay ang sensor pad, di ba? Yan, kung maalala, kung maalala nyo. O, iswipe mo dyan. Okay. Tapos, pwede nyo nang isusi. So, bago isusi, swipe muna, identification uh, muna. Tapos, tsaka nyo isusi. Tapos, pwede nyo nang panda rin. So, start na natin. Okay. Yan. Okay. Tapos, pag pinatay nyo siya, pag pinatay nyo, up, up, after 5 seconds, may maririnig kayong uh, beep yung tutunog siya. Yan. Okay? Okay, so ganito naman. Halimbawa, may nangialam na motor nyo, may nagnakaw o nirepa yung susi ay nyo. Ayan, halimbawa, ninakaw. Tapos hindi sila nag-swipe dito kasi bago mo nga isusi, kailangan mag-swipe ka muna nito. Kailangan mo muna iswipe to bago mo isusi. Kung may nang magnakaw, tutunog siya, mag-aalam siya. Yan, mag-aalam siya tapos kasi unauthorized yung gamit, hindi rin mag-u-on yung ating panel, wala rin busina, wala rin lahat. Kasi unauthorized yung pagkagamit sa motor. Yan, so nag-aalam siya. Kung gusto mong patayin na yung alam niya, iswipe mo lang to Kaya lang, kasi nanghihingi yung alam ng ano, yung ID. Isweb mo lang yan, so good to go na uli. Ilalabas niya na yung uh, sa panel, tapos pwede niya na siyang i-start. Yan, so mag-i-start na, ganyan lang tapos papatay mo siya so yan importante ito bago mo susian isa swipe mo muna to ngayon pag hindi pag sinusi mo na hindi mo sinwipe to uh, unauthorized na paggamit ka so mag alarm siya tapos hindi iilaw yung mga panel niya so yan lang mga katropa napakasimpleng ikabit tong RF uh, ID alarm sana magamit nyo sa personal nyong motor o magamit niyo sa sa inyong pagtatrabaho at huwag kalimutang i-follow yung ating Facebook page mga katropa At huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel Katropa Alin mga katropa Thank you, maraming salamat sa inyo, sa inyong suporta At umasa kayo na patuloy ako magbibigay ng idea tungkol sa wiring Okay, salamat sa inyo mga katropa, ride safe God bless po, ingat Bye bye, bili kayo sa Shopee, Lazada